Bermont na! Magkano na nga ba ngayon ng mga Honda motorcycles ngayong buwan ng October 2024? Yan ang ating aalamin ngayon. Tara! Pagpasok po natin dito sa kanilang pintuan, mga ka-LM, napakaganda at napakalinis po nitong kanilang Honda Wing showroom dito po sa San Fabian. At makikita po natin lahat ng mga available units dito, kompleto po sila ng mga motorcycle units and then models. At napansin ko lang, available na po pala rito itong pinakabagong Honda Click 160 2024 version. Napakaganda po nitong kanyang headlight design dahil malapad po talaga siya. At ang kagandahan po nito, dito po sa kanyang braking system, ito po ay equipped with single rotor disc brake. Yung kanyang mag wheel is dark brown color. At ang kanyang braking system is naka CBS or combi brake system. Pagdating naman po sa kanyang ignition, naka keyless na po ito. Mayroon po itong built-in na USB charging port at naka pulley digital meter panel display. May malawak na footboard. Dito naman po sa likuran nito po ay naka drum brake pagdating sa kanyang mga preno. Napaka sporty looks din po yung kanyang stock pipe. Naka single shock absorber dito sa likod. At ang presyo po nitong pinakabagong Honda Click 160 ay nagkakahalaga po ito ng 116,900 pesos. Well, yan po yung bago niyang SRP, mga ka-LM ha. Bumaba po yung kanyang price pero napakaganda at talagang sulit po yung kanyang features and specs. At talagang napakalapad at malupit yung kanyang design. Dito naman po sa kabila, ito naman po yung kanilang Honda Airblade 160. Slim lang po yung kanyang dating. Unlike po rito sa ating Honda Click na malapad itong kanyang muka, ito po is very sexy yung kanyang dating. At yung kanyang headlight design, kakaiba rin, very unique. At very attractive po itong kanyang daytime running light. Kasi nga po, makikita natin on top of the cover. At ang kagandahan niyan, ito pong ating Honda Airblade 160 ay equipped po ito ng ABS. Biruin nyo yun. Naka anti-lock braking system na po siya rito sa harapan. Naka keyless na rin po ito ha. Naka two-tone color combination po itong kanyang set cover. At may nakalagay po rito na Airblade na 3D emblem. Naka dual shock absorber po ito, which is nakakapagbigay po yan ng balance na bouncing performance. Naka liquid cooled po to and then FI na po siya. At ang presyo po nitong kanilang Honda Airblade 160 ay nagkakahalaga po ng 123,900 pesos. Dito naman po sa kabila, ito naman po yung kanilang Honda PCX. So white color naman po ito. And then ito po yung kanilang CBS version or combi brake system. Ito pong kanyang visor is napakaganda rin kasi nga malapad, no? So ito po yung bukod tangi sa kanilang mga scooter na mayroong built-in na visor. And then para sa akin, very attractive talaga yung pagkakadesign nito pong kanyang napakahabang headlight, no? Talagang makikita mo, very visible yan, day or night time. Dito naman po sa kanyang braking system, equipped po ito ng single rotor disc brake along with dual pad caliper. Dito po sa bandang likuran is naka single disc brake din po siya. Kaya maporma yung kanyang dating. Naka dual shock absorber dito sa likod. Naka pulley digital meter panel display. Naka naked handlebar. Naka keyless para po sa kanyang ignition. At ang presyo po nitong kanilang Honda PCX 160 ay nagkakahalaga po ito ng 131,900 pesos. Ito po yung kanilang CBS version. Dito naman po sa kabila, yung mga mahilig sa adventure, ito naman po yung kanilang Honda ADB 160. Ito talaga yung pinakamabangis dahil nga po pwede pong gamitin sa lahat ng road condition dito sa Pilipinas. Mayroon po itong adjustable na windshield. Maporma din po itong kanyang headlight design at may makapal na daytime running light dito sa bandang itaas. At ang kagandahan niyan, equipped na po ito ng Honda Selectable Torque Control. Equipped na rin po siya ng ABS para sa kanyang braking system. Naka single rotor disc brake along with two pad caliper. Ganon din po yan dito sa bandang likuran. Naka single disc brake din po yan, kaya napakaporma. At ang pinakaastig dito po ay ang kanyang rear shock absorber na
Showa brand. Ayan, no? Mayroon na po siyang canister dito na gold color. Very attractive sa ating mga paningin. Ito pong kanyang upuan is mayroon po siyang two-tone color combination na gray and then matte black color. Antibay din po at maganda po itong kanyang pagkakatahi. Mayroon po itong fully digital meter panel display. May button selector sa gitna. Naka-naked handlebar. And then, naka-keyless na rin po siya pagdating po rito sa kanyang ignition. Nasa gitna na rin po, ito pong kanyang fuel tip or yung kanyang fuel tank. At dito po sa harapan, ito pong kanyang gulong ay equipped po ng semi-dual purpose pattern tires. At ang presyo po nito pong kanilang Honda ADB160 ay nagkakahalaga po ng 167,900 pesos. Dumako naman po tayo sa mga small displacement. Nandirito naman po yung kanilang Honda Beat Premium. Anyway, ito po ay mayroong 2 model variation. Meron din po itong standard version. So ito pong nandirito is ito po yung kanilang glossy white na premium edition. Pagdating po sa kanyang mga magwheel, very attractive dahil nga po ito ay gold color. Sa kanyang braking system, ito po ay equipped with single rotor disc brake along with single pot caliper. At ito pong kanyang headlight design is binago na po nila. Ito po yung 2024 model, which is very attractive na po siya. Mapunta naman po tayo rito sa likod. Ito pong kanyang magwheel, gold color. Gaya ng sabi ko, very attractive. Ang kanya naman pong braking system dito sa likod, equipped po siya ng drum brake. Naka-single shock absorber naman po siya rito sa likuran. At may nakalagay po rito na Beat, ito pong kanyang 3D emblem na chrome color. Dito po sa kanyang meter panel display. Combination po ng digital at saka analog. At pagdating sa kanyang ignition, ito po ay equipped with mechanical key. At ang kagandahan niyan is included na po rito yung kanyang seat opener. At meron na po itong built-in na USB power outlet. Kaya para po dun sa mga mahilig mag-long rides, kapag nalobat po ang inyong mga mobile phones, ay makakapag-recharge po kayo agad ng inyong mga gadgets. At ang price naman po nitong kanilang Honda Beat Premium ay nagkakahalaga po ito ng 74,000 pesos. At ito naman po yung number 1 pagdating po sa mga 125 category. Ito po yung kanilang Honda Click 125. Itong nandirito sa ating harapan ngayon, meron po silang 2 model variants. Ito naman pong itim na glossy black. Ito po yung kanilang standard version. Itong kabila naman po, ito po yung kanilang special edition. So makikita natin, meron po silang pagkakaiba dahil ito pong kanilang Honda Click 125 ay meron pong two-tone color combination. Habang ito pong standard ay single color lamang po siya. Unahin po natin itong kanilang Honda Click 125 standard version. Dito po sa harap, kahit hindi na po nila baguhin itong kanyang headlight design, ay talagang very attractive na yung kanyang dating. Dahil nga po itong kanyang mga daytime running light, dito po sa bandang ibaba ay ating makikita at talagang eye-catching po siya. Pagdating naman po sa kanyang braking system, ito po ay equipped with combi brake system. At ang kanya naman pong magwheel is matte black color. Naka-fully digital po itong kanyang meter panel. At ang kanya naman pong ignition ay gumagamit ng mechanical key. Mayroon po itong built-in na USB charging port. Ayan, so makikita po natin dito, gagamit na lang po tayo rito ng USB cable at pwede na po tayong mag-recharge ng ating mga mobile phones. Mayroong utility hook dito sa gitna, may malawak na footboard at naka-single shock absorber naman po rito sa likuran. At ang kanyang braking system dito sa likod, ito po ay gumagamit ng drum brake. At ang isa sa mga nagustuhan ko dito sa Honda Click is talagang napakatipid din po sa pagkonsumo ng gasolina. Bukod sa malakas na mabilis, ito po yung nag-iisa na talagang pinagmamalaki ng Honda Click, yung kanyang liquid-cooled na cooling system. At ang presyo naman po ng kanilang Honda Click 125 standard version ay nagkakahalaga po ito ng 82,000 pesos. Dito naman po sa kabila, ito naman po yung kanilang Honda Click 125 SE or Special Edition. Ang ganda talaga ng kulay kasi nga po, nagkaroon po siya ng two-tone color combination. So dyan mo ma-specify na ito po yung kanilang Special Edition dahil nga dun sa kanyang dalawang kulay or yung two-tone color combination. At isa pa, ang very noticeable dito po sa kanilang special edition, ito pong kulay ng kanyang magwheel. Makikita nyo is dark brown color po itong kanyang magwheel, habang itong standard is matte black color po siya. Ang kanyang braking system is equipped with single rotor disc brake along with single pot caliper. Naka-combi brake system, kaya maaasahan natin na makakapagbigay po yan ng smooth na braking power. FI po ito, fuel injection, matipid sa pagkonsumo ng gasolina. Silipin naman po natin dito sa bandang likuran. Makikita rin po natin na ito pong kanyang grab bar is dark brown color. Compare po natin sa standard na matte black din po yung kanyang kulay. At ganun din po yung kanyang
rear mag wheel, dark brown po yan. So dyan po natin makikita yung pagkakaiba po nitong standard at ito pong special edition. Mayroon naman po itong single shock absorber dito sa likod. At ito po ay naka fully digital meter panel display. Naka mechanical key dito sa kanyang ignition. Included na po rito yung kanyang seat opener. Meron po siyang bulsa rito sa kaliwa. At dito naman po sa kanan, mayroon po itong built-in na USB charging port. Pwede na po tayo rito maglagay ng USB cable at pwede na po tayo agad mag-recharge ng ating mga mobile phones or gadget. At gaya nga po ng sinabi ko, ito pong Honda Click 125, ang pinagmamalaki po nito is yung kanyang liquid cooling system na hindi natin makikita doon po sa mga ibang 125cc. At ang presyo po pala nitong ating Honda Click 125 Special Edition ay nagkakahalaga po ito ng 84,500 pesos. Mapunta naman tayo sa mga underbone. Dito meron po silang Honda RS125. So para po dun sa mga mahilig sa mga ganitong style, no, mga 90s, modern na rin po yung kanyang dating, no? Talagang sumasabay na po sa innovation. Maganda na rin po yung kanyang facial looks at yung kanyang physical appearance. Yung kanyang turn signal assist na dito po pala nakapop up dito sa bandang ibaba nitong kanyang headlight. At ang kanyang braking system, ito po pala yung version na naka single rotor disc brake along with gold na single pot caliper. Spokes type po ito. Yung kanyang decal very attractive din pala mga KLM, no? Nagkaroon siya ng lining na blue, black and then gray. At pagdating sa kanyang instrument panel, ito po pala ay equipped with analog display. At sa kanyang ignition naman po, gumagamit ng mechanical key. At ito po palang motorsiklo na to ay semi-automatic. Kaya kung inyong mapapansin, ito po yung kanyang foot brake. At nandirito naman po yung kanyang shifter. At dito naman po sa bandang likuran, ito po ay equipped with dual shock absorber. At ang kanyang braking system dito sa likod is naka-drum brake po siya. At very pointed po yung pagkakadesign nito pong kanyang tail light. At ang presyo po nitong kanilang Honda RS125 ay nagkakahalaga po ito ng 75,900 pesos. At ang katabi naman po nito, ito po yung kanilang Honda Wave RSX this version. Wow, napakaganda na rin, no? Talagang in-upgrade na nila. So yung color po na nandirito sa kanilang special edition is ito po yung kanilang matte black color. Ang nagustuhan ko lang rito sa mga Wave RSX design, ito pong kanilang headlight kasi nga nandirito sa kanyang manubela na kung saan kapag ikaw po ay liliko sa kanan at kaliwa ay susunod yung kanyang ilaw. Maganda na rin yung pagkakadesign itong kanyang turn signals. Mayroon na din po siyang additional lights dito sa bandang ibaba at pointed po yung pagkakadesenyo. At ito po yung kanilang spokes version with disc brake. At dito po sa likuran, ito po ay equipped with dual shock absorber. Yung ginamit po na coil spring dito is silver color. At ang kanya naman pong braking system dito sa likod ay naka drum brake po siya. At ito pong motorsiklo na ito ay semi-automatic. At ito po ay naka analog meter panel display. Naka mechanical key itong kanyang ignition. At ang presyo po pala nitong kanilang Honda Wave RSX Disc ay nagkakahalaga po ito ng 65,500 pesos. At dito naman po sa kabila, ito po yung kanilang pinakamabangis na underbone. Ito po yung pinakabago, which is ito po yung the new 2024 Honda Winner X Premium Edition. Napakabangis talaga ng kanyang dating. Kaya para po dun sa mga naghahanap ng mga mabibilis na motorcycle, itong underbone ang sakto at tama para sa inyo. Ito pong kanilang mga headlight design. Parang mata ng pating, no? Para sa akin, very attractive. At dalawang kulay po pala yung available dito sa kanilang Winner X Premium version. Meron po tayong matte black at meron tayong matte red. At ito po ay equipped with single rotor disc brake along with single pot caliper. Nakaterno po pala ito mga KLM dito po sa kanyang telescopic fork. Gold color din po siya kaya very attractive yung dating nito pong kanilang premium edition. At ang kagandahan niyan, very safe din po ito pong kanyang braking system dahil ito po ay equipped with ABS. Silipin naman po natin ito pong kanyang fully digital meter panel display. So nagkaroon po siya rito ng partition sa gitna sa bandang ibaba. Nandirito po yung kanyang mga light indicators. At nandirito naman po yung kanyang digital display. May tubo button selector sa ibaba at ang kagandahan niyan sa kanyang ignition gumagamit na po ito ng keyless at included na rin po rito yung kanyang seat opener. At dito naman po sa kabila meron na rin po itong integrated na USB charging port. Yung kanyang seat cover nagkaroon ng two-tone color combination na gray at matte black. Yung pagkakatahe is more durable din po siya. At dito po sa kanyang side profile may nakalagay po rito na Winner X in gold color which is 3D emblem naman po siya. At ang kanya naman pong shock dito sa likod ay equipped po ito ng mono shock absorber,
Red color naman po yung kanilang ginamit sa kanyang coil spring. Well, mga ka-LM, nakakapagbigay po ito ng maganda at balanced na bouncing performance dahil nasa gitna po yung alignment nitong kanyang shock absorber. Dito naman po sa likod, ang kanyang braking system ay equipped with single rotor disc brake. Naka-disc brake sa harap, naka-disc brake din po rito sa likod. At gold color po yung kulay nito pong kanyang single pad caliper. Sporty looks din po yung dating nito pong kanyang stock pipe. At ang presyo po ng Honda Winner X Premium Version ay nagkakahalaga po ito ng 129,900 pesos. Dito naman po sa kabila, ito naman po yung kanilang Honda Winner X Racing Edition. Wow! Napakaganda po ng kanyang kulay. Kaya mapapansin natin agad na ito po yung kanilang Racing Edition variants. Dahil nga po nagkaroon po ito ng two-tone color combination na glossy white along with glossy red. At ang kanya naman pong mga decal na makikita rito is blue and red, black and white. Very sharp po yung pagkakadesign nitong kanyang headlight. May spike dito sa gitna na nagsilbing kanyang daytime running light. At nandirito naman po nakaposition itong kanyang mga turn signals. So naka-imbose po siya rito sa bandang gilid. At ang kanyang braking system is equipped po siya ng ABS, also known as anti-lock braking system. Nakakapagbigay po yan ng smooth na braking power. At ang kanya naman pong mag wheel is gold color. Ayan, so mapapansin natin, ito pong kanilang racing edition is gold color po itong kanyang mag wheel. Unlike po dito sa kanilang premium edition na matte black color po itong kanilang mga stock na mag wheel. At mapunta naman po tayo rito sa kanyang poly digital meter panel display. So the same lang din po sila dun sa premium edition. Dito sa baba, mayroon po itong built-in na USB charging port. Sa kabila naman po, equipped po ito ng keyless system pagdating sa kanyang ignition. At ito po ay mayroong 6-speed manual transmission. Mayroon na rin po siyang assist and slipper clutch. At may nakalagay naman po rito na Winner X in chrome color na 3D emblem. At ang kanya naman pong preno dito sa likuran ay naka-disc brake din po ito. Disc brake po dito sa likod, disc brake din po dun sa harap. At ang presyo po nitong kanilang Honda Winner X Racing Edition ay nagkakahalaga po ito ng 131,900 pesos. Dito po sa bandang harapan, nandirito po yung kanilang Honda PCX160. Yung ating makikita rito, ito po yung kanilang mga ABS version. At 3 colors po yung available na mayroon po sila rito po sa Honda Wing San Fabian Pangasinan branch. Dito po sa bandang dulo, nandirito po yung kanilang matte red color. Mayroon po tayong metallic glossy white. At mayroon din po tayong metallic matte black. At silipin naman po natin, ano ba ang maganda sa Honda PCX160? Unang-una, syempre, yung kanyang braking system, equipped na po ito ng ABS or anti-lock braking system. Yan po yung pinaka-safe na preno nowadays, which is nakakapagbigay po kasi yan ng smooth na braking power. Sa harapan, ito po ay mayroong single rotor disc brake along with 2-pot caliper. Sa likod is naka-disc brake din po ito, kaya napaka-forma ng kanyang dating. Mayroon din po itong dual shock absorber dito po sa likuran. May nakalagay po rito na PCX160 in gold color. At ang lapad po at malambot itong kanyang upuan. Mayroong two-tone color combination itong kanyang seat cover na gray at matte black. At ito po ay naka-fully digital meter panel display, naka-naked handlebar, at pagdating naman po sa kanyang ignition, ito po ay naka-keyless. Included na rin po rito yung kanyang set at fuel opener. Dito naman po sa kanyang right side pocket, meron po tayong makikita rito na USB charging socket. So maglalagay na lang po tayo rito ng USB cable, ay pwede na po tayong mag-recharge ng ating mga gadgets and then mobile phones. Nandirito na po sa gitna ito pong kanyang fuel tip. Very accessible na po siya kapag kayo po ay magpapagas, hindi nyo na po kailangang bumaba mula sa pagkakaupo sa motorsiklo. At ang isa sa mga nagustuhan po rito, pwede kayong mag-cruising style, no, dahil meron po siyang footrest extension na kung saan ay pwede nyong iunat ang inyong mga paa para less stress po or less patig pagdating sa mga malalayong biyahe. At ang presyo po pala nito pong kanilang Honda PCX160 ABS version ay nagkakahalaga po ito ng 149,900 pesos. Mapunta naman po tayo sa mga pantra or yung mga pantricycle panghanap buhay. Ito po yung kanilang Honda Supremo 150. So ang kagandahan niyan, itong 2024 version, bago na rin po, binago na po nila. Mapapansin po natin, ito pong kanyang telescopic fork. Before is meron po itong metal na cover, ngayon is meron na po siyang rubber boots dito. And then yung kanyang hub is glossy black na po siya, unlike before na silver color. At ito pong kanilang Honda Supremo 150, meron po itong 3 color variation. Meron po tayong blue,
red, and then yung black color. Kaya para po dun sa mga naghahanap ng mga pang-business na motorcycle, available din po rito itong Honda Supremo. At ang presyo po nitong kanilang Honda Supremo 150 ay nagkakahalaga po ito ng 79,500 pesos. Last but not the least, ito naman po yung kanilang Honda TMX 125. At meron po sila ritong 3 colors available. Meron po tayo ritong silver, no? Talagang napaka-classic nung dating nung kanyang silver color. At ang kagandahan po dito sa Honda TMX 125, kapag ito po yung inyong motorcycle, kahit sa ang lugar po ay makakabili kayo ng kanyang mga parts. At ang presyo po pala nitong kanilang Honda TMX 125 ay nagkakahalaga po ito ng 56,900 pesos. At para naman po sa mga nakapanood ng video na ito at interesado pong maglabas ng mga Honda motorcycles, ay available po ito sa cash at installment basis. At maaari po kayong mag-direct message dito sa ating channel at ilalagay ko na lang din po ang aking contact number dyan po sa description box sa ibaba para po ako ay inyong matawagan at masagot ang lahat po ng inyong mga katanungan. At kung interesado ka sa mga ganitong klase ng video content na kung saan ako po ay nagbebenta ng mga motorcycle, cars, mobile phones, appliances at mga properties, ay huwag mo po sanang kalimutang i-follow ang ating Facebook page at mag-subscribe dito po sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli, kita-kits po tayo sa mga susunod na video updates.